Tinoon yun. Naipipila ninyo na musulog imperyo, tanan, yung mga utang, ipilit sa imperyo. Kaya dili superstitious belief. Tinoon din. Ikas doon, ang lula magdapasok. Doon na pa'y sudlay. Unsay buhaton? Sudlayan. Before mo sud sa balay, sudlayan. Ang asawa, kuhapon ang putok kuyaman lusa. Kuman sa pagkuha sa putok kuyaman og lusa. Ang asawa na po, paano na po? Sudlayan na saan? Kuhaon ang putok kuyaman lusa. Yaman ko tawon sa baso. Kay lamian talag saon na Diyos. Paman sa pagkutaw sa lamian kayo nga Diyos. Nawa dito, wa dire. Ipainom sa luha. Superstitious belief. Too. O namingon ang akong Ginoo si Evangelyo, mga anak, naayo ka, tungod, sa imo. Kasi gingon Kristo, naayo ka, tungod, sa imong pagtuo. sa imo. Faith. Kasi mingon, naayo ka, tungod sa imong tuo-tuo. Pagtuo. O na rason, theological reason, nganong hangtod karon daghan og balatian. Ada ba der way mawa kumuto ota? Ano? Ay pa tuota. Tinama dili. Onse gisulti sa tong Ginoo Hesus Kristo. Mateo kapitulo 15 bersikulo 9. Ingon na atong Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Natupad simba eh. Ano nakawang? Inyong pang gisunod, itundo ang pagtulunan at ikabilin-bilin sa inyong katikulan. Ewan, doda. Kasi gisunod Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Ano hinungdan daghan sakit inyo. Yan naman, dagbintas pa mo o bala nga di mo buto hangtod ka. Tinood dili. Tinood din na. Habak. Kagabi ito sa bagyat asa alegria daghan kay mga Habak. isulit ka. Bala nga di mo buto. Yung bato kasi ang portron. Ilang bala na. Kalim nyo, yan ang inyong lana. Naging kasalmularyo. Yan lana. Ikas mga faith healer. Ang mga faith healer ba yan? Nasa simbahan. Masuroy pa nila sa madyan aron manampal. Tinoo dili. Taas sila kapilya. Tapos kapag duyan. Padre, unungan ni mong mali. Kay Padre, pa kay kalibutan sa bang kalibutan. Padre, kami mga albularyo, Padre, di mga albularyo ang nabuutan. Nabuutan. Ang ilang abiyan ko'y dautan. Spiritong nga naghatag ilan ko kong mamoy dautan. Ako nang palauman ko dautan. Okay? Kasi hindi ka mo makisunan. Ang maong albularyo, nasuko na ko. Sa kababay, masyak mo. Yan naman, ang maong babae, active parokya. Hindi lang active sa parokya, katikista pa. Allah. Dili lang kay active sa, dili lang kay katekista, kada adlaw pa mo simba, bisan way misa mo simba, kaya pa siya. O ang iyang patron, di San Vicente Ferrer. O bingon siya na ko, Padre, kung iya pa ni, di pa ni iyas Ginoo, kini San Vicente Ferrer na akong ginuminahan. Iya dinis, di ba yun? Kini pagsimba na kong kanunay, iya dinis demonyo. Kini sige kong rosaryo, Padre, iya dinis demonyo. Kini atong pagkakatikista, Padre, iya dinis demonyo. Iko, nanay, ang tubag mo ni, ang imong pagkakatikista, iya sa Diyos. Ang imong pagsimba, kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pagrosaryo, kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pag-emosyon, di San Vicente Ferrer, iya sa Diyos. O na kanunay, kanus ang nagsugod.
panampan. Ang tubag niya mo ni, dali ang padung mamatay si Lula, o si Lula sa kalbulan. Dili mamatay si Lula kung di niya mapasa na rin ako. Kasabtan, yan sa may nagkadawat, o pasa niya. O kapag ingan si nanay, nay! O to, ang dili iya sa Ginoo. O mingon si nanay, Padre, dili kumutuon ni mo. Ako sa gingan, mga document sa simbahan na nailingon, the Catechism of the Catholic Church, 21:16 into 17. Naingon dito, all forms of divination are to be rejected. Kasi gingon simbahan, all forms, kasi mingon, some forms. All forms of divination are to be rejected. Anong i-reject na recourse to Satan or demons. Bitaw. Ganun ang nagkahong gikan sa demonyo. Diyos na hindi ko mutuo wala. Yang kining akong kahong gikas demonyo, gikaring lula. Dili sa demonyo. Napila istorya mga teksunan, nagpo-bless man siya, mag-bless sa sacramentals ninyo karon. Ako gingnan si nanay, nay, inikulit ninyo, nimo sa inyo ha, imna, ang na-bless na nga olive oil, ang holy and exercise oil. Pag uli niya sila ha, makiksunan niya ang inom, ang holy and exercise oil. Ibaw mo, pag inom niya sa holy and exercise oil, nawala na siya. Nawala na siya sa kaugalingon. Oh, ang mga demonyo, napati naghana na siyang lawas, maunay, i-communicate na ko through messenger. High-tech na mga yawa ron. Mag-chat na na ko. Kung sa oras sa mag-chat, alas 12, alas 3. Alas 12 na to sa alas 3, muna yung demonic hours, muna yung oras sa mga demonyo, muna yung manggawas sa mga drug addict na, drug lord, mga transaction nila, mga krimen, ay tabuan ang oras. Ano? Morning hour. Una na ang disco, may tabo, alas 12, maglamay ba? Alas 12 na to sa alas 3. Ano man, demonic hour. Tapos ninyo, alas 12 na ba muli? Pero ay mo kagol, doon na mo yung sacramentals. Kung sa inyo ko, i-chant na ko mga yawa o mingon, Darwin! Ayaw nagpalik sa mong parokya. Kaya mo mingkito. Yan saan na torture ang mga demonyo, mga kaigsunan. Panahon ka inom siya sa holy and exercise oil. Yan itong i-bless karon pipila kami nung oras ni Karkarami. Amen? Pag inom niya mga kaigsunan ingon ang mga demonyo, Darwin, ayaw na may pilabdi. Amo na ang iyang kaliwatan. Darwin, bumabalik ka sa mong parokya, nang handong pangyawan ako. Di ba ni Darwin, patyo ng siya. Nyaan lang nakamumisa siya. Kaya, nawan mong ka-reply, i-pretty mo yun ang tuga. At labi na mag-bless mo sa inyong gagawin using the sacramental, hindot inyong to. Tungkol sa kanindot yung to, di na mo kamata. Tiyawan. Aso ko yun, igulit. Yang kumagahin ka ni mo, ini-cross ninyo, pasok, inita pati. Mana, nag-react ka? Ha? Naman sa Padre Rinaldo po ini sa Duplicariato, doon lang mo. Okay? Ganit ako, mga kaisunan, pagkabuntag, litsaka ko si nanay. Diyos nanay, Pader, itsa man to nag-chat, gabingin Pader, dili man to ako. Iko, nay, dili to ikaw. Wala akong ingon mo na yung mga spirito sa mong lulang na nagharas di mo, nga naghatag di mong kakong sa pag-ayon. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Di pa sa'yo pang simbahan. Kapag wala ko ni mo. Yan to si nanay sa office. Nagstorya po may.
kay walking possessed si nanay. Sa si nanay, walking possessed. Abi ninyo, una nga, di ko maghiling. Sabi na yung naning kinaghan, kay dahi mangkiya. Di kadaghan. Kapag active na ko sa ministry, nagkaingon ko, daghan ng walking possessed sa atong katilipan. Imaw mo, ang share karon totoo, mga altar point. Mga walking. Ako nang i-share dito karon totoo. Ito sila paminawang totoo. Kabantay mo sa mga balita ron, doon ay si Pura Luka Liga. Natingan ito? Si Pura Luka Liga. Kabantay mo, yan ang i-back ang Ginoo. Kaya naman, angay mo na i-deliverance. 100% to go walking process na ito. Kinadaghanan na karon. Just imagine na, dagan ang tarboy ko walking process. Muna na, ako mong duan karon, binang-prayer book ni Father Sikia, makatabang na karon. Muna, akong inspirasyon ninyo karon. Daghan ang maayo na to, pinaagi sa prayer sa simbahan. Amen? Kasi nito po mga kaigsunan, pag-deliverance na po ni nanay, kada daw simba sa nanay, katikista. Kunay, ato tang i-pray na, atong i-renounce ang imong pagka-almularyo, magnunos tanay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nangunos na ko, ikatawa ng mga yawa. Darwin, nakita rajut Darwin. Kaya nag-chat naman to siya nako. Nagkaroon niya sa nakita rajut Darwin. Itutukan ko pag-ayo. Na, pait kik tinutukan. Iba mo siya mo, ako siya pong itutukan. Oh, nice eating you. Kaya nag-chat naman ka na to, no? Karon nagkakita tatang akong isang cross pag isa na sa cross di na siya katutok nako ito pagpakan ang Ginoo akong isang cross Ginoo ni Padre Filii Espiritu Santo Darwin hayag kayo ang cross hayag kayo akong isang ligang holy and exercise water nalingaw ko siya wa ano nalingaw ko siya wa Darwin maluoy ka na ko init kaayo init. Terus kung sa gibuhat ako, akong sabligan ng yawa, no? In the name of Jesus. Kailang holy exercise water, matutso ng yawa. Yan, ito pagpakan. Saan dito? Ang holy exercise oil, akong ikuros sa mga senses. Tamda ng ampo ko. Diba mo, inikuros na ko, yung iwakli akong kamot. Ang huli ng exercise, so, akong ipatungod sa iyahang, yan na ba? Inigtampas sa so, grabe, di ma-describe yung dakway, magtulog pa kayo. Kaya yawa, talawan kaayo. Ang yawa, hadlukan kaayo. Sa itong yawa, taslakan, hadlukan, inay mo tapat, hadlukan ka? Itong hadlukan gani, ingon sa kasyawa. Amen? Nagkaroon, ano na ko ay, usa ka ang tagal mo share siya, ninot na siya mo share sa iyang experience. Ang mga boys serve na ko, yan na siya sa puyok sa minto, utang kayo, yung ibaw mo, tingnan siya na kung ma-father, ano lang kung puyo sa imong office. Kaya, ako balhin siya. Huwag ka na gato kung puyo sa imong office, father. Apply kong scholarship ministry. Dito siya. Kunya dito naman na-discover yan, among patanon, walking process. Marami no? Sila. Teresa. Kunya yun ang walking process yan, ang paminawon, ang iyang story. Atong paminawon, ang iyang nga, Jesus. Oh, deliverance lagi na ko in the name of Jesus.
Kay Jesus punik. In the name of Jesus, I command you and unclean spirit to depart from Jesus. Kung saan redundant? Ano si Jesus? Saan si Jesus? Ano na? Napapakan. Ito po ginawa niya ang testimony. Ito lang sa share ninyo kay ikan din niya ang inyong manlumog. Ano, sudan siya? Kaya gabi nga natagtanan. Una sa tanan, sa liyo ko magsunod sa akong share sa akong sinatian. Pailaulan ako sa akong kagaling. Ako na si Jesus Dalia. Ako nagapuyo sa Valencia, Bohol. Natawa akong broken family. Ako nagalak ko sa akong lula o pagbo. Eh, usama na ako ang broken family. Dako kaya ko pagdungon sa akong papa. Kaya wala akong ka-experience sa iyang father nila. Wala akong ka-experience na may nga proud ko na pinaga nila na wala ko naka-experience ni I love you na ikan sa pagkataon na walang kalibutan na wala asa kamahan. Wala ko experience sa lumas sa kamahan. Every graduation ako, wala akong papapamotor sa award. Sakit kayo sa dugan. Kapag ako kang kalibutan na wala naman. Hindi nagsugod ang akong gabi na pagdumit gabi na hindi. O nga, nagpadako na lang ako, kaya ako lula o lulun. Hindi ko naka-express during a lot, attention na wala na sa kamahan. I'm so